Kala ko. Dalawa yung buras eh. Timatan niya kami sa iPad niya. Hindi mo natin yan. Mabibigla yan. Oo. Babalik sa pisto niya. Balik sa dati na ako ka. Sungit na siya. Hanggang tanghal. Adi mo naman. Hindi ka nagdala ng pagkain nila. Pinakain ko naman sila. Juan, Eric, idalot mo talaga ni Karin. Yan ang pinakamali.
So inilipat na po namin dito si Mahal at si Borat. Dito na po ang kanilang bagong tahanan. Para dito sila magpaparami. Sa ngayon po, buntis na po si Mahal. Kaya hinihintay na lang po namin ang kanyang panganak. Kulungan nila, ipapaayos pa po namin ito. Sa ngayon, pwede na rin po ito kasi ang kailangan lang naman nila ay silungan. Kung mainit, pwede silang sumilong dito. At meron din naman mga punong kahoy. So, ganyan po kasi ang gusto namin sa farm ng mga baboy. Ayaw po namin silang nakakulong. Mas maganda po yung nakakalabas sila ranging, free range. Although hindi naman po talagang free range dahil hindi naman open na open. Lumaki na rin si Borat, oh. Mas parang magkasing tangkad na sila, maiksi nga lang siya. Mahaba siya ng hali. Ay! Doon, nandun yung tubig niya. Ini-explore ninyo ang bago ninyong kulungan. Hindi pala kulungan, ang bago nilang tahanan. Sige, mahulog kayo dyan ha. Mahulog kayo sa tubig. Mahal, bye-bye na muna. Kita-kits na lang mamaya. Bye-bye.